Effervescent our word for today. Ang effervescent na kilala rin sa tawag na carbon tablet ay tabletang idinisenyo para matunaw o malusaw sa tubig to release carbon dioxide. Upang magamit ang effervescent tablet, ito ay iniuhulog sa tubig para makagawa ng solusyon o mixture sa Ingles. Hello Universe! Kamusta ka world? For today's video ay tatalakayin po natin ang isa sa pinakamahusay na gamot pangtunaw ng plema, especially po kung tayo po ay dumarana sa matinding ubo, yung makapit na mukus sa ating baga at sa ating lalamunan. So this is it, this is the answer. Kaya naman tatalakayin natin at hihimayin ang husay nito. Una, bakit ba kailangang uminom ng gamot na ito? Gaano ba ito kabisa? Ikalawa, paano naman gamitin, Tita Lars? So mga kabutika, tuturuan po kayo kung paano ito i-prepare. Ikatlo, ang presyo naman. Pasok ba naman sa banga ang presyo nito? Nako, ang lahat pong yan nakasagutan ay malalaman po ninyo dito sa video na ito. Kaya kapit lang. Ako po si Larry Francisco, isang pharmacy assistant. Ordinaryong tao man, hindi eksperto, pero iba na ang may alam dahil knowledge is power. Kaya naman manatiling malusog at masaya lang. Ay, guys, totoo namang sobrang pahirap ng plema. Nakakairita. Naku, makapit sa lalamunan. Hays, sobrang hassle. Lalo na kapag umubo na, makati at naku, nagsusumiksik sa kaloob-looban. Ayaw lumabas. Ay. Ayon kay Wikipedia, ang plema ay madalas tumutukoy sa respiratory mucus o yung sa Tagalog ay uhog na tinatawag. Ito ay tumatalsik kapag ang isang tao ay umuubo at iba pang tawag dito ay sputum. Paano na lang kung kahit anong pilit ko, ayaw talagang lumabas. At habang tumatagal, naku, kalbaryo sa life. Wait a minute. Good news, good news, good news. Gamot sa makapit na plema. Maaring ang iba sa inyo na-encounter na ito. At yung iba naman, ngayon pa lang makikilala. At malay mo, yung iba dyan, in the future, ito na ang inyong knight in shining armor. Ganun. Why use it? Bakit nga ba kailangang gumamit nito? Una, dahil very effective ito na tumutunaw ng makapit na plema. Kalawa, tumutulong ito na may alis ang mga sagabal o maklear ang respiratory tract o yung ating panghinga. Katlo, pinapaginhawa at pinapahupa ang anumang fatty cough. Kaapat, madaling gamitin ang Effervescent tablet. Kalima, 1 tablet a day lamang to, kaya isang tableta lang, buo na ang araw mo. Kaanim, naku, pak na pak sa panlasa dahil meron itong lemon flavoring. Ayun. Excited ka na ba, mga kabutika? Game na! Walang iba kundi ito ang Fluimucil mucolytic 600mg Effervescent tablet. Ang preparasyon na ito ay naglalaman ng N-acetylcysteine for the treatment of fatty cough. Ang Fluimucil 600mg Effervescent tablet ay for adult lamang. Ang recommended dose nito ay 1 tablet a day. So isang tableta lang sa isang araw, buo na ang pag-inom. At mas mainam o mas mabuti na iniinom ito, sinasagawa ito kapag gabi. Ang haba naman o tagal ng pag-inom nito ay 5 hanggang 10 araw, depende yan sa payo ng inyong pharmacist o ng inyong doktor. Your doctor may recommend that you change the frequency or the dose of administration but without exceeding the maximum daily dose of 600 mg. Another fact,
Ang Fluimucil mucolytic 600mg effervescent tablet ay itinuturo para sa treatment of respiratory diseases characterized by increased production of thick, yung makapal, and viscous o yung malapot na mucus o uhog kung tawagin. At ano naman ang nilalaman o ingredients ng ating bida? Ating silipin! Ito ay may active ingredients na kung tawagin ay N-acetylcysteine. Ito ay nabibilang sa group of medicines na kung tawagin naman ay mucolytics. Ang mucolytics ay ginagamit upang mapadali ang pag-alis ng uhog mula sa respiratory tract o yung ating panghinga. Ang iba pang inactive ingredients ng Fluimucil 600 ay sodium bicarbonate, citric acid, meron din itong lemon flavoring, and aspartame o yung tinatawag na sweetener. Ang Fluimucil mucolytic 600mg effervescent tablet ay tumutunaw sa deposito ng plema sa infected bronchi. Yung bronchi, ito yung maliliit na tubo na daanan ng hangin upang sa gayon ang mga plema ay mabilis at madaling mailabas. Ang active ingredient na N-acetylcysteine ay gumagamit ng intense mucolytic and condenser action on phlegm, depolymerizing the protein complexes and nucleic acids that make it sticky. It has also antioxidant action that inhibits oxidizing radical and increases the defense mechanism of respiratory membranes. Pag-iingat po sa mga sumusunod na kaso o kondisyon, lagi pong sa mailalim sa pangangasiwang medikal ng doktor kung may bronchial asthma, bronchospasm, peptic ulcer, undergoing blood test and urine test, drug interactions. Do not mix with other drugs. Fluimucil 600mg effervescent tablet like antitussives and nitroglycerin. Always consult your doctor if you are taking any of the following medicines. Kapag ikaw ay buntis, nagpaplanong mabuntis, o breastfeeding mom, kumonsulta muna sa inyong doktor bago tangkaing uminom ng Fluimucil 600mg effervescent tablet. Of course, always check with the expiry date. Ito ay manufactured by Sambon, distributed by Katay Drug. In tablet form, color white, size is 1.81 cm. Ang hugis nito ay bilog. Ihulog ang tableta sa kalahating baso ng tubig kapag tuluyang natunaw, saka inumin. At huwag na rin pong kalimutang mag-subscribe, i-like na rin at i-share ang video na ito, at para ma-update ka sa ating every upload, i-click na rin po ang notification bell. Maraming salamat po. Bye!